guys, so welcome back again to my YouTube channel. So if you are new here in my YouTube channel guys, so please don't forget to subscribe. So ngayon guys, I will make remake the cheesecake. So gagawin po natin yung Philadelphia, yung gagamitin natin. So gagawin ko lang po is yung round, nagawa ko na siya pero square kasi yun. Hindi ko siya masyadong bet. So i-try natin yung round. Then gagamit po ako ng spring foam na molding. So magme-melt muna tayo ng ating cream cheese mga palangga. So, let's do this. Magme-melt na lang muna tayo ng ating cream cheese. So, napakasimple lang po ito. Madali lang pong gawin naman. Pero medyo matrabaho lang siya kunti. So, i-melt lang natin ito guys. Then, lagay natin yung milk. Tapos, yung ating butter. Lagay din natin yung butter ba. Halo-haloin. Mix lang po siya natin mga palangga hanggang po siya magiging smooth. Masyado natin malakas yung apoy ko. So, medyo maano na siya mga palangga, medyo malapot. So, kailangan ko pa siyang i-mix ng mabuti. Haluin muna natin mabuti until magiging smooth talaga siya. So, medyo na-achieve na natin yung consistency langga. Medyo ano na siya, smooth. So, pwede na to. Consistency na hinahanap natin mga palangga. Medyo smooth na smooth talaga siya. Ayan, kung makikita nyo, wala na siyang lumps. So, lilipat na lang natin siya dito sa ating mixing bowl. At hayaan siyang, hayaan siyang lumamig, okay? Palamigin natin, wait. So, yung next natin mga palangga is yung egg. Medyo malaki yung egg ko, pero never mind, okay lang siya. So, kailangan na natin yung egg white. Kailangan maghiwalay silang dalawa. Wait. So, ito lang siya. So, ganyan lang siya mga palangga. Kailangan nyo lang paghiwalayin. Or you can use fork para hindi nyo na siya mahawakan yung ating egg white. Egg yolk. Ayan. So, pwedeng ganun. Pwede nyo rin siyang idaan sa kamay. So, kailangan syempre maghugas po tayo, ha? Oops. Ayan. Pero mas madalian ako minsan sa fork na lang. Ay! Hindi, natusok. Wait guys, natusok siya na ano. Wait, kailangan walang egg. Walang yolk. Natusok yung ano ko ba? Wait guys, oh my God. Kailangan wala tayong egg yolk sa ating white egg. Kaya minsan mas maganda talaga kamayin ko na lang siguro. Natutusok kasi minsan. Ika ha. Ganun. Parang saluhin nyo na lang yung ano. Saluhin nyo yung red. Oh my gosh. Yun. Saluhin natin yung red. Woo! Shit. Pupunta yung ano. Wait guys. Laki ng ano nyo? Ano ba to yung white niya? Laki ng ano niya. Ano ba tawag dito kaya? Yung white niya. Masyadong ano, malapot. So, yan. Yan, na-shoot na siya guys. So, yan. So, ano natin to siya hiwalayin. Kasi may pumasok na pula. Trespassing yung ating pulang itlog.
So, ayan mga palangga. So, let's do this one, guys. Lipat tayo. Maghugas ko lang, guys. So, mix na natin yung ating egg white, guys. 6 na egg white po yan. And that's this. Mag-add po tayo ng sugar, pa kunti-kunti lang mga palangga. Lemon juice mga palangga. So yung next mga palangga, mag-aano na tayo, mag-mix. So samahan niyo ako sa pag-mix natin langga, ha? Love you! Palangga, kailangan na natin i-mix ulit to. So maghahalo tayo ng ating egg. Medyo nadurog yung egg eh. Kailangan medyo maano na siya guys ha. Kailangan malamig na to. So, halu-haluin natin yung egg one at a time. Continue lang po yun mga palangga. Dahan-dahanin natin ihaluin hanggang ma-mix na talaga siya ng todo. So yung ating flour guys, cake flour and cornstarch. So, stick lang natin siya.
So, magpo-fold tayo, guys. So, dito na tayo, guys. So, ang gagamitin natin is round. Itong spring foam na to. Wait. So, nilagyan ko pa rin siya ng baking sheet sa ilalim for extra protection lang to mga palangga. Okay. So, ready na yung ating mixtures, guys. Bakit pa siya may mabasa? So, ito, 8 inches to siya, guys. Pero I think yung mixtures natin is kasya sa 9 inches. Kasi sakto lang siya dito sa ating baking pan. So, kailangan natin maglagay ako ng aluminum foil sa ilalim. Papakita ko na lang sa inyo guys. So, yung purpose ng aluminum foil, para hindi siya mabasa. Para hindi siya mapasukan ng tubig. Kasi gamit ko is spring foam. Baka sakaling mapasok yung tubig. I-double natin, guys.
Panigurado. Pero kung meron kayong round na, meron naman kayong round na hindi spring foam, okay na rin yun. Kasi takot lang ako baka pumasok yung tubig sa ilalim. Itong makulo. So, pwede na yata sila magpapandal. Anong pwede? Saan ba? Okay. So, dalawang spring foam para pang cover. Ayan. Sa para na siyang ganito guys, sa gilid. Mag-protect lang to sa para pang protection lang to sa tubig. So, lagyan natin dito sa ilalim. Protection lang yan sa tubig guys ha. So kung gagamit kayo ng spring foam guys, so kailangan natin mag-adjust ng ating, I think sakto sa 8 inches. Tapusin ko lang ito dito. Mag-adjust ng ating baking time kasi meron tayong aluminum foil sa gilid. So kunyari 1 hour and 30 minutes yun. Mag-adjust tayo kaya increase natin siya ng kahit 15 minutes lang. Para lutong-luto siya sa loob. Okay. Then, lagay natin yung ating mainit na tubig. So, good luck to me mga palangga. Wish me luck. Ayan. Ayan ko na lang yung ating cake. Within 1 hour and 30 minutes dapat siya. Pero nag-extend ako ng mga 20 minutes more pa. Kasi nga may aluminum foil siya. So hindi talaga siya masyadong may harang yung ating baking pan. So 20 minutes more pa. Then titingnan po natin kung sakto yung pagkaluto sa loob. So good luck to may mga palangga. So sana sakto lang siya. Kasi sinilip ko naman, sakto din naman yung alsa niya. So ano na lang, kung inalog-alog ko medyo parang wet pa siya sa gitna. So, sana guys, hindi pumalpak. Sana hindi siya basa sa ilalim. Sayang. Okay? So, wait natin po mga palangga. Hello guys! So, ito na yung ating cake. So, ayan guys. Medyo, agoy ko nasunog. Medyo sakto yung pagkaluto. Sakto kaya to? Ganun kaya to? So, sa tingin nyo guys. So, ayan na siya guys. So, ito na siya mga palangga. So, kailangan muna natin siyang palamigin. Then, after nito, i-chill ko siya overnight. So, nakaka-spring foil lang naman siya. So, I think it's okay already. Ba't para siyang Ba't pag inaalog-alog ko? I think pwede na. Pwede na sila ito sa loob. Or more pa. More pa ba? Pwede na to siya guys. Parang may nag-iisipan. Pero anyway, I think it's okay already. Kasi nakaano na siya eh. Almost 2 hours na nga siya sa oven. In 120 degrees Celsius lang naman siya. So I think it's okay already.
So anyway guys, thank you for watching guys. So see you soon in my next vlog.